mga pasayan yan, saniyan sa rinyong half Filipino, half Filipina auntie nga ang Kolognaw. Today, kauban ako ang mga members sa Voice of the Youth for Change and Empowerment, Voice. Kay mga hardworking man natong mga members sa Voice, mga pasayan yan, ato nilang i-treat og beef pares sa tisa. Kining beef pares mga pasayan yan, kay beef stew ni siya and usually ang pares dyan niya kay garlic rice. Pero diri sa ilaha kay Java rice. O diba, sosyalan. O sadyo sa mga timailhan mga pasayan yan nga lami ang baligya no. Kay daghan ang tao nga magtapong. So kini siya gipilahan dyan ni siya mga pasayan yan na shotgun ko kay dagan-dagan sa mga tao ang nagpaabot nga mong order anilang beef pares. Dayon anli sabaw sa diri siya mga pasayan yan no. And also na kay option nga noodles kung di kaganahan og rice. Sa halagang 50 pesos, lava na dyan kayo ni siya mga pasayan yan. So pasok dyan ni kayo sa atong mga budget. So kung nagtitipid ka, pumunta ka na lang ng tisa para kumain ng beef pares. O diba? Ang saya-saya nila. Nag-enjoy sila sa mga pagkain nila no. Nag-additional pa sila kasi masarap daw talaga. Na-enjoy ko din naman siya. Anyway, yun lang siya. Bye!